Ginawang highway yung ilog. Oh, Rico. Bato-bato ulit. Mukhang na-landslide dito. Uy, bangin. Careful. Oh, habang kumakain tayo tapos nandyan tayo sa may ilog, no? Uy, para tayong ongpam. Ongpam, low budget. Bibili sana kami ng papaya. Kaya lang sabi ni ate, yung papaya daw dito hindi binibenta. Hinihingi lang daw. Ganitong ito yung masarap sa probinsya eh. Ayun! Sa amin tawag nila dito, pogpog. Tapos ito yung mga panggatong nila. Yung bahay gawa sa buho. Buho. Yung parang kawayan na maliliit. Tingnan mo yung jeep nila, oh. Astig. Lamig! Magluluto sila kahit walang butane. Rockets to, beto. Bayan, no? Ganyan siya kalakas. Tao po! Mga kapitbahay po. Malat. Ebon na malat. Yan, tsaka kasarap kamatis, yan. oh. Tsaka kamatis. Yan. So, healthy pala. Dapat Titignan dito natin tayo. to. Ayan. Healthy living. Mamaya, salo-salo tayo. Oo, ayos. Sarap ng ganito. Sipin mo, nandito lang kami sa tabi ng ilog, oh. Si Boy Boy nandun na, oh. Yun, oh. Pansala pa. Kapi, thank you. Kaya niya taakatin natin, oh. Medyo masama na yung daan dito banda. Wow! Ang ganda ng view dito, guys. So ginawa nila itong kalsada na to siguro para sa mga plantation or farm ng kawayan at saka sa mga barangay dito. Solid, guys. So bangin dito sa kaliwa natin. Uy. Guys, dito kami ngayon sa Aguilar, Pangasinan, dito sa Sitio Mapita. Andito na naman tayo at may mga kasama tayo. Sina Sir, where's next? Tapos si Max. Ayan, may mga kasama pa kami, madami kami ngayon. Ito, dala ulit natin si Valiente, nakasakay kay Mimi. Nakaka-excite kasi ngayon lang ulit tayo nakapag-ride ng ganito karami. Mas na-excite tayo kasi syempre adventure to. Hindi natin alam kung ano yung mga makikita natin along the way. Pero sabi ng mga kasama natin na lilibutin natin yung mga bundok dito sa Pangasinan. Kung napanood nyo yung vlog natin dati sa Daang Kalikasan, yung mga bundok na kinuhanan natin ng drone shot doon, yun, aakitin natin yung mga yon. Nakaka-excite kasi, may mga madadaanan din kami mga river crossings. Madaming river crossing. Tapos, akit kami ng bundok. Bababa kami ng bundok. At doon ako may mag-overnight sa may tabi ng ilog. Hindi pa natin alam kung gaano kahirap yung kalsada. So, ipapakita namin kung gaano ka-exciting o ka-adventure yung mga madadaanan natin. So, good luck sa atin. Salamat nga pala sa mga kasama natin ngayon, Team Brave Heart, sa pagsama sa atin sa kanilang adventure. Ayun, so sana samahan nyo kami guys sa aming adventure na to. Libutin natin ang mga bundok dito sa Pangasinan. So tara, samahan nyo kami guys. Let's go. Lulupit ng mga motor, oh. Pangmalakasan talaga. Ito yung pinakabata sa amin, si Tatay. 65 years old po, no? Ay, malupit. Kaya pala si Tatay malakas pa mag-trail hanggang ngayon. Mahilig daw siya mag-bike. Yun pala yung nagpapalakas kay Tatay. May dala akong radyo dito eh. Ito, ang gamitin natin. Kasi yung isa mapupunta sa pinakaharap, yung isa nasa pinakalikod. Para pag nagkaroon ng aberya, at least 'di ba, may communication tayo. Dali na natin 'to. Ang medyo may kahirapan lang talaga magmula dun sa watchtower. Diyan parang nagtutour lang tayo. At maganda kasi nasa ibabaw tayo ng bundok yung tanaw natin. 'Yon. Tapos pagkatapos nandun na tayo sa watchtower, paglusong na, yun na. Yun na, umpisa na. Mag-activate na yung tawanan. Tumbahan na. Basta Tulungan. Simplihan mo lang. Basta simplihan lang, pakiramdaman. Ang madadaanan natin yung sakop ng Bugalyon. Akala Bugalyon? namin kasi, kaya ilang bayan yan. Aguilar, Bugalyon, parte ng Zambales, Santa Cruz, saka Infanta. Yun nga, yung second part kasi bandang Labrador yun eh, kung ano pa yung plano natin. Doon na tayo iiyak. Oo. Ay, mas lalong, yun ang Nakakaiyak na. parang na yun, pinali na napakasarap yun para sa akin. habang palusong tayo, dumadami ang tubig. Naku. Kaya palalim ng palalim. So ayun, good luck sa amin guys. Abangan nyo kung ano mangyayari. So ito, pakalis na tayo. Time check, 10:10 AM. Nag-reset tayo ng trip natin para makita natin gaano kalayo magiging trail natin. Tara!
Ilan tayo? 9, 10, 11, 12. 12 tayo. Okay. Ang dami natin, 12. 12 kami lahat guys. Ang dami namin. Kala mo may event eh. Okay na, okay na? Okay na daw. Let's go. Ito, kasama natin dito sa harapan natin si Bro JRTV. May YouTube din po siya. Check nyo yung YouTube niya. So sabi nila, kaya daw siya tinawag na daang katutubo. Itong kalsada na to is, yung mga nakatira dito is mga katutubo na galing pa daw ng Cordillera. So bumaba sila dito na sila nanirahan. So ayun yung aakatin natin guys na bundok. Yung mga bundok yan sa harapan natin, ang ganda. Tatawirin natin yung mga bundok na yan, tapos bababa tayo papunta doon sa ilog. Dito sa kaliwa yan yung papunta ng Daang Kalikasan. Eto, nandito na tayo sa Sitio Mapita. Hello. So yung dinadaanan natin ngayon is ito rin yung daan papuntang Santa Cruz, Zambales, na Daang Kalikasan sa may Zambales Park. Pero hindi tayo diretso doon. Papasok tayo sa bundok. Akit tayo ng bundok. Actually galing na tayo dito dati. Kaya lang naka-scooter tayo noon, Honda ADV 150. Busok pa nga yung panggilid natin noon. Pero nung kami noon, hindi namin diniretso hanggang summit. So ngayon didiretso natin hanggang doon sa pinakatuktok ng bundok. Eto, dito kami dumaan no. Diyan kami dumaan. Tapos naligaw kami. Lumabas lang din kami dito. Papakita ko sa inyo. Grabe, tagal namin nag-trail noon. Tapos tagal namin nagmumotor. Paglabas namin, dito lang din pala yung lalabasan namin. Eto, dito kami lumabas. Diba, kalapit lang. Ikiraan po. Ano kaya yung binubuhat ni Kuya? Anong gulay to guys? Lakas ng hangin dito ah. Ay, may sandaan pa doon sa kanan no. So heto na, pakita tayo ng bundok. Doon tayo aakit sa pinakatuktok ng bundok. Palipad tayo? Sige, sige, sige. Ayun, nagpalipad kami ng drone. Puro bundok ko lang makita mo dito. Kala mo nasa Saudi tayo. Puro kulay orange. Tapos dito ang ganda ng mga bundok dito bandaw. Tsaka yung mga parang mga ano yata yun, mga ganito kawayan. Ayan, dalawa na lang kami ni Kuluts dito. Habulin namin sila niyan. Okay, let's go. Okay, bakbak na ulit. Ako na ba? O, tara, tara. Let's go. Ito si tatay 65 years old. Kaya-kaya pa mag-trail. Sana pagdating natin sa ganyang edad, kaya pa natin. Mukhang kailangan natin bumili ng bike para lumakas din yung stamina natin. Kasi si tatay nagbabike daw Wow. May 200. Dito yung mabato. Dito naman mabuhangin. Dito tayo sa mabuhangin. Kaya niya taakatin natin Anyari par? Bumalas yung kadena ko. Kadena. Tanggal yung kadena na kasama natin. Ito, medyo mataas na tayo Ay, kita pala yung dagat dito Ayun kita ko na yung dagat. Lingayen Gulf. Sabi ni Idol Francie, ito daw yung plantation ng kawayan. Ay, yung mga yellow na kawayan, no? Oo. Ayan, yung mga yellow, Mahal yan. Di ba mahal yan? Oo, mahal yan. Oo, Chinese bamboo. Golden. Chinese.
kaya purpose bakit nila ginawa yung kalsada na to. Kasi parang wala na mga bahay dito eh. Mamaya tanungin natin sila. Oh, baka mukhang doon tayo pupunta oh. Wow! Ang ganda ng view dito guys. Wow! Ang ganda guys dito. Tay, ang ganda dito no? Maganda nga yung daan. Wala nang train. Inayos nila no? Tay, bakit nila ginawa yung kalsada na to? Ito, daanan naman siguro. Tagad siya. Ah, may ano pa dyan? May baryo pa dyan? Community. Ah, at may signal din dito. Naririnig ko oh. Hermana Mayor. Saka yung Hermana Menor. Balik pa sa Sambales. Yan yung maraming isa na may kita nyo. Yan yung Hermana Menor. Oh! Mayor. Ito pala yung Hermana Mayor, Zambales. Akala ko Lingayen Gulf. Santa Cruz na yan. Ito na pala yung Zambales guys oh. Yung maliit, Hermana Minor. So malapit na din yung putipot Ay, dyan. yung puti-pot dun sa amin. Sa Oh, Ganda ng view dito mga adventure. Oh. ganda. Green na green pa rin yung mga kabundukan dito. Kahit na Ay, yung Balaki Island, yung maliit sa tapat. Balaki, yun ang gusto ko mapuntahan, Balaki Yung Island. nasa tapat ng Hermana Mayor. Yun. Impanta yan, sakop ng Impanta. Eh, yung malaking island, Hermana Mayor. Hermana Mayor. Yung maliit, Hermana Menor. Oo. Tapos, yung katabi niya, yung Balaki Island. Yan yung sa tapat ng Hermana Mayor. Ah, yun yung Balaki Island. Katapat ng malaking isla na yun. Yun ang gusto ko mapuntahan. Ay, tignan mo, may kalsada pa dun sa taas oh. Yan yung peak ng kabila yan eh. Ewan ko lang kung saan ang ruta niyan. Hindi natin natanong doon sa lokal, may dumaan. May dumaang lokal. Ayun oh, may kalsada oh. Pero parang plantation din yata nila yan eh. Ah, siguro nga. So, ginawa nila itong kalsada na to siguro para sa mga plantation or farm ng kawayan at saka sa mga barangay dito. Ang pangalan, CS First Green. Ang ano nila, plantation ng bamboo tsaka solar. Ah, may solar din dito. May solar. Kanila yata yung sa Bugalyon, part ng Bugalyon. Oh, yung sa Aboitiz. So siguro maglalagay din sila ng mga solar dito kasi tignan nyo naman kung gaano ka open yung space. Meron din doon, maganda. Guys, oh, ayun si Valiente, oh, tignan nyo naman. Yung view natin, oh. Napakaangas. Ang taas natin. Tara, hinihintay tayo ng drone. Hinihintay tayo ng drone. Okay, nakaka 14.8 kilometers na tayo. Or 15 kilometers. Ano, okay ka na? G, let's go! Solid guys, oh, bangin dito sa kaliwa natin. Uy. Ayun oh, tayo pupunta oh. Uy. Gamotor tayo ngayon sa bangin, magkabila. Bangin kaliwa, tsaka bangin kanan. Ito, uphill tayo dito. Lakas ng hangin. Nahirapan yung drone natin bumalik. Ayun oh, doon pa tayo pupunta oh. Woo! Ganda ng view dito sa taas. Ito na, welcome to the watchtower. Uy, ang grabe, ang ganda ng view. Ang ganda ng mga bundok dito sa harapan natin, no? Ganda!
Tignan niyo yung mga bundok doon, oh. Ang dami pa, oh. Ayun na yung dagat, ang lakas ng alon. Solid! Tignan mo, may ano doon, oh. May mga solar farms pa, oh. Oo nga eh. Yun pala yung mga ano, yung mga solar. Maganda dito. Marahil makikita nyo sa camera natin ngayon, parang malit lang yung bundok. Pero pag nandito kayo, makita nyo na malaki sila. High class na lugar. High class na road. Oh, pwede tayong magkape dito, oh. No? Nag-TikTok na. Tara, akit tayo doon. Tignan natin kung ano meron. Guys, akit tayo doon. Tignan natin kung ano makikita dito sa taas. Ha, ito pala. CS First Green. Sir, shoutout ka na, sir, oh. Akit tayo dito. Ayun sila, oh. Wow. Sarap dito. Lakas ng hangin. Solid. Signal dito rin. No? May signal? Dito pala may signal. Kung naghahanap kayo ng signal, punta kayo dito sa taas. Lakas ng hangin dito. Woo! Saan ba tayo galing? Ayun, doon tayo galing. Sa kabilang bundok na yun. 1, 2. Naka-3 bundok na yata tayo. Sarap. Masarap dito sa taas. Ang lamig. Lamig na hangin. Ito yung Zambales. So, ibig sabihin, dito yung Pangasinan. Dito sa kabila. Ah, ayun. Ayun nga, yung Pangasinan. Dito tayo galing. Ah, ito yung Lingayen Gulf. Lingayen Gulf. Oo. Tapos ito naman yung Zambales. Oh, 'di ba? Bundok lang talaga ang pagitan niya. Kaya kapag nagawa yung kalsada dito sa may Daang Kalikasan, ang dali na niyan pumunta ng Zambales. Bundok lang yung pagitan eh. Baba na ako, delikado. Baba na tayo. Baka tumumba eh. Tinatayo naman daw. Natatayo naman. Ito, dito siguro masarap mag-camping kasi nasa pinakataas ka. So yung sunset at saka sunrise, sigurado makikita mo dito. Tama, no? So ibig sabihin dito yung sunset. Sa may, Zambales ba? Oh, Sambales dyan, sir. Hindi ba dito? Tama, dito yung sunset. May ano ka, compass. Kumpas yun ang naisip ko eh. Ayun. Tama, dito yung sunset. Sakto sa dagat. So, ibig sabihin, dito yung sunrise. So, kung nandito ka sa taas, makikita mo yung sunset tsaka sunrise. Lupit. Ito, meron silang ano dito, parang kubo. Hindi ko lang alam kung pwede tayong tumambay dito sa loob. Oh, yun. May lutuan sila dun, oh. Tapos ito, mga dayami. Diyan si Mama Mary ata. Sa Bugalyon na kami! Tapos, Bababa tayo ng? bababa tayo ng Babuyan, sakop naman ng Santa Cruz, Sambales. Oh! May portion na sakop siya. Ibig sabihin dito sa pagbaba natin, Sambales na. Oh, Sambales na. Oh, dalawang barangay yun, Babuyan, tapos Babuyan. Boundary siya! Oh, boundary yan. Parehas na Babuyan, pero Magkaiba. magkaiba ng bayan. Galing. Eto, masarap niyan. Puto kalasyaw. Wow. Sa taas ng bundok. Patay, puto. Ayun, no? Puto bugal yun. Puto bukal yun. Puto bugal yun ba yan? Nasa Bugalo na tayo. Nasa bugal yun na tayo eh. Katay talaga. Pagka talaga may tinapay tayo at maano. Ang galing ng mga camping gears, oh. Ano to? Kaya lagi ko Rice coffee. Ayun, matitikman natin. Bro Eugene. Nice coffee. Ano to? Lutuan to? Lutuan. May ganyan pala, no? Sa akin kasi dala ko double burner eh. May LPG. Takure. Bro, Ito pa pala. magbabarako ka pala, bro. Saan po yung pila sa kape? Pwede pa to, ilang salangan to. Ayun, tikman natin yung rice coffee. Ni Where's Next? Pops J4. Ito, lagay mo natin. May salaan pala, no? Hindi, pero kung gusto mong umunguya, abot sa kape. Yan ang ano eh. Gamo lang ano yung Konti lang. First time natin makakatikim nitong rice coffee. Malamang yan ang last. Kanin. Kanin, ginawang kape. Oh. Tikman natin. Ari ko. San liwanag. Ito. Kampay. Oh. Kampay. Asukal pa, meron dito asukal. Ang pait.
Eh, no? Panalo. Rice coffee. Parang lasang kalamay, no? Naguhit sila ng unan. Oo nga, ang pait, tapang nito ah. Hindi kaya tayo manginig nito. Lagyan natin ng asukal. Di ako nag-aasukal pero ngayon mag-aasukal ako. Walang kape. Ano to? Pampakaba. Pampakaba sa downhill. Tapang itong coffee na to. Kape. Itong hirap mo sa ano, sa mga Yan. sa China. Yan, may asukal na. Asukal na. Sobrang tapang. Atras ng China. Alam din kami sa kape, no? Ay, mas okay pala pag may asukal. Hindi mo na masyadong maramdam yung ano. Okay naman, pinadaan Ang sarap. Sarap pala pag may asukal. Pangontra yun, pangontra. Oh, tapos may ano pa, chaser oh. To. Puto. Puto Kalasyaw plus rice coffee. Cheers. Yun guys, so ito, nakapagpahinga na tayo, nakapagkape na tayo. Oras natin ay 12:30 PM. Ito, pababa na tayo. So mangyayari, ito, pababa na tayo. Papapunta na tayo ng Babuyan daw. Pababa. Ayun. Pagdating sa bundok, kakaliwa na tayo sa bundok, tapos pababa na tayo papunta sa ilog. Oo nga pala, nakaka 16.6 kilometers na tayo. Ibig sabihin mula dun sa Mapitaw View Deck hanggang dito sa may Watchtower is 16.6 kilometers. Let's go. Puro pababa na to. Wow, ganda ng bundok sa harapan, no? Nako, lalim ng rats ah. Ay! Ayan o. Medyo matarik na malalim yung rats. Bawal naman ba? Nakabidyo kayo. Mahirap to kung paakyat, no? Medyo masama na yung daan dito banda. Puro ano na, puro rats na dito banda. Baba pa rin. May isang daan pa dito. Palalim ang mga putas. Ano Sarge? Ayos ba? Ayos. Aray. Oops. Hala ko, hirap nito ah. Hindi, pinahinga ko lang. Ano sa te? Bangin sa kaliwa. Diretso lang, mas preno sa liko kasi dadapos yan. Kinakabahan ako. Tignan nyo naman oh, malalaglag tayo dyan oh. Ay, buhay pa ako! Medyo mahirap na dun ah. Medyo natin sila.
Oy, oy, oy! Ito kasi mahirap. Dahil pababa siya, kapag dumulas ka dyan, pwede kang dumiretso doon. Ayun, ganun pala technique. Free wheel. Pagdating dito, dire-diretso. Yun. Woo! Okay. Pre, pagdating dito, Francie. Di baling sumadsad ka rito sa may nakatumbok. Uy, uy. Basic. Basic lang kay tatay, oh. Woo! Okay guys, time check. 10 minutes before 1 PM. Hindi pa daw namin nakakalahati. Nakaka 18 kilometers pa lang tayo. G. May mga ano sila dito, oh. Mga ayun, oh, tawag diyan, mga paso na plastic. Downhill. Oops. Malalalim na yung mga rats dito. Oops. Puro rats. Ang lalalim ng mga rats. Oop. Anong oras tayo magti-trail? Si Sarge nag-enjoy, oh. Hey! 12 tayo, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pa lang tayo. Dalawa na lang. Kahit 10 ba? Okay, total 19.2 kilometers. 1 PM ang oras natin. Let's go! May nakaharang. Oh, Rico! Kalsada pa ba to? Grabe yung mga bato. Downhill. Wow! What a view! Kumikinang yung ano, mga damo, oh. Ang galing. Ah, magical. Bato-bato ulit. Mukhang na-landslide dito, ah. Uy, bangin. Careful. Bawal tayo matumba sa kaliwa. Ang laki! Aray ko! Ayan, ayan! Half gloves pa! Masakit, no? Kaya nga, buwisit na halaman. Downhill! Downhill malala! Oh, oh, oh! Hindi pala naka-kill switch mandar. Let's gravel na downhill. Ay! Sarge! Dito na tayo sa exciting na part. Actually, pwede dito sa kaliwa, oh. Kaya nga sir, ang kaganda nga ng enduro, pwede mong iulit sa gilid. Ako kayo, para gayaan nyo kayo.
Tinatawanan lang kami ni tatay, oh. Yung tawa na tatay, eh. Ito. G. Ito, sundan ko. Kabisado niya to. Namatay. Bilis. Nasaan na siya? Nakapagod. Ito na lang daw yung mahirap, tas wala na. Taas yun. Tarik niyan. Uy! One down. 1, 2. Walang picture? Video? Nakatumba. Ang bilis na mga cameraman, eh, no? May toll gate, guys. Tara. Naku. Sana all. Sana all kasya. Limburak, limburak. Teret, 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 teret. Break muna, break. Water break. Oh, ba't may dalang bala? Para saan yan? Para sa mga bato na dadaanan natin, para Iga-grinder. grinder natin. Hindi tayo mahirapan, di ba? Tama, tama, tama. Yun pala. Yun pala yung technique ng mga pro talaga. Tama. Ayan, oh. Yung mga beginner kasi tali ang dala na. Oo, kaya follow for more. Bala na nag-ride. Time check, 1:40 PM. Valiente okay ka lang, sorry. PG1, sumasabay, oh. Ito na, hilog na. Ang linaw ng tubig, guys, oh. So, ito, nasa baba na tayo. Ang mangyayari niyan, susundin na lang namin yung ilog. Puro ilog na yung dadaanan namin yan. Tingnan nyo, oh. Napakalinaw, oh. Ito na, unang river crossing. Ba't ayaw ng clutch? May green, no? Ano kaya yan? Lumot. Bangin dito, oh. Bangin. Pangatlong river crossing. Pang-apat. Mukhang hindi na natin mabibilang yung river crossing. Ang dami. Kayo na lang magbilang, guys, kung ilan yung river crossing. Hindi mo pala mabibilang dito yung river crossing. Okay, let's go. Pakpak na ulit. Ilog ulit. Oh, sa kaya galing tong mga to? Saan kaya sila galing? May barangay na kaya dito na malapit? Ay, ito may mga palay na. Ayan, oh. Feeling ko malapit na tayo. Ginawang highway yung ano, ilog. Nagre-replay lang ah. Oo nga, no. Parang paulit-ulit lang. Di kaya tayo naliligaw? Tama kaya to? Ang ganda ng gulong natin. Makapit siya sa mga ganitong bato-bato tsaka ilog. Ang gamit natin is Dunlop MX-53.
ginawang highway yung ilog. Woo! Sarap! Grabe naman ang river crossing na to. Sobrang dami. Basa na medyas natin mga par. Let's go, Valiente! Nag-enjoy ka ba sa swimming, Valiente? Grabe yun, oh. Highway sa ilog. Nagmamotor kami ngayon sa ilog, oh. Pakalupit. Kung sa Maliko, liko-liko na ganang bankingan. Dito bumabanking tayo sa ilog. Anong ginawa mo? Tatay, basic lang, oh. First time ko lang maranasan na bumabangking sa ilog. Sarap ng ganitong adventure. 27 kilometers ang total ng tinakbo natin. Wala mapit a few deck. 11 pala kami total. Yung isa pala hindi sumama. Kala ko 12 kami. Woohoo! Sarap! May bahay na dito guys, oh. Ayan, oh. Si PG1. Hinihintay namin kasi ang lalim nun eh. Yung last part eh. Daming mais, oh. Kuya, makikiraan po. Uy, wow. Ang ganda ng view dito guys, oh. Tapos may mga ibon-ibon pa. Probinsya. Ito daw yung mahaba-habang river crossing. Whew. Let's go. Traffic! Excited na ako doon sa spot kung ano makikita natin doon. Ito na naman. Uy, ano yun? Wow, lalim nun boy. Saya-saya nila, oh. Okay, saktong 30 kilometers. Tara na ulit. Pahinga lang. Ang layo pa pala, nagpalipad tayo ng drone. Ang haba pa pala ng river crossing na to. Uy, may mga palay na dito. May mga bahay na rin dito. Tara, tatanong daw tayo baka may native dito. Native na manok. Napakasimple lang ng buhay nila dito. Kompleto na. Gulay, palay, manok. May tubig din, source of water, yung ilog. Hello. Ang cute ng bata, oh. Ay, ano yan mga yan, oh? Siniguelas? Pangsabong pala yung mga manok nila. Walang native, sayang. Baka banda doon po kaya? Baka meron pa, no? Nagbebenta po, wala po nagbebenta native dyan. Ano to, babuyan ng Santa Cruz? Infanta. Infanta na po ito. Babuyan Infanta. So nasa ano pa rin tayo, Pangasinan pa rin. Mamaya sa pagtawid mo sa basta na maabot yung malaking ilog na doon. Sambales na po 'yon. Nambales na. Oh. Na doon.
Pagdating daw dun sa malaking ilog na yon, dito madadaanan namin, Zambales na. Ito, part pa rin ng Infanta Pangasinan. Ito. Ito yung tricycle nila dito, guys. Ito yung tricycle nila dito, guys. Ito yung nilalagay sa, Gumagawa sila kung kalosa daw tawag dito. ang tawag doon, kalabaw. Pinaka, Ito po nilalagay sa kalabaw. Oh. may sample pa oh. Oh. Ay par, baka maano, ginagawa pa. Tapos ano po sinasakay dito? Mga palay, ganon. Pinagkakargahan pala nila palay din. Tapos may lalagay pa sa kalabaw dyan yung pag ganon. Ayun, ano na, Oo. tawag dito? Scissor na pa. Oo, yung pag ganon, oh. Tingnan mo dito. Ito yung mga butas niya, oh. Dito ilalagay siguro yung mga kahoy na pag ganon. Sarap ng hangin dito. Sarap ng hangin talaga sa sa probinsya. Ito yung nilalagay sa kalabaw. Oo. Hanap mo. Oo. Para siyang boomerang. Ay, ang tigas, ang bigat. Paano kaya nila na-bend, no? Ang galing. Parang ano na to eh. Iniinit, ganon? Ano na, yung hinahanap sila ng korte na. Nakayu na agad. Oo. Inborn. Antikas pala ng kahoy na ito. Sarang bigat. Isipin mo ito. Yan lang ang hahawak dito sa bigat nun. Oo, yan oh. Ito. Ganong katibay to. Sa bigat ko. Sa bigat niya. Ito gusto kong malaman kung ano to. Itong mga prutas na to. Guys, anong prutas kaya to? Para kasing ang sarap. Para silang apple eh. Nakakain kaya yan? Try natin kumuha isa, no? To. Para silang apple. Parang apple. Fig tree. Ha? Fig tree. Nakakain to? Oh, Edible? Fig tree. Sige nga, kainin mo nga. Ano? Hilaw pa to, hilaw. Ay! Yan oh. Sarap to. Oh! Kaya lang pag nahinog to, mas malambot. Ah. Ay, kinain niya. Hindi pa hinog eh. Bubot pa to. Ay, mga nahulog siguro, no? Hindi pa hinog. Anong lasa? Matamis? Ganon? Matamis siya par. Ginagawa nga ano to eh. Parang yung fruit. Para apple, oh. Apple. Wild apple. Kinain nyo? Kinain niya. So, yun, sayang. Walang native na manok. Failed. Walang, sila, panabong yung mga manok nila. Total kilometers, 31.1. Naalala ko nung bata kami, naglalaro kami sa mga ganyan, no? Nagtatumbling-tumbling kami. Are, ang tawag nila dyan sa Kapampangan. Ay, hindi pala yan. Ay, yan ba yun? Oo, tama, ito. Yan, no? Masarap mag-tumbling-tumbling dyan, eh. Nagpa-practice kami mag-vertical. Uy, may hanging bridge dito. Ang oras natin ay 3:10 PM. Alas 3 na. Hahanap na kami ng spot kung saan kami mag-overnight. Kasi magluluto pa kami. Tapos yung ibang kasama namin, yung 3, uuwi pa ng Pangasinan. Didiretso sila. Sarap ng amoy dito. Ay, amoy nature. Ang linaw, oh. Sarap, no? Parang yung Dito sana, oh. Kaya lang yung mga motor hindi makakatawid. 4x4, oh. Delica. Delica sa kalam, oh. Ayan. Saan tayo magkakambanda? Uwi na kayo niyan. Sayang, bitin. Ako, okay lang sana eh. Uwi yung dalawa eh. Maiwan ka na. Ayun lang. Kumusta Chef Moto, kumusta? Okay naman? Okay naman. Hatak na. 230cc tapos 100k lang, no? CF Light. Oh, charge! Okay ka lang? May nakita na kami magandang spot doon sa may malalim. Subukan natin makiusap kung papayagan kami. Eto, dito. Ganda ng spot dyan, no? May sabitan ng hammock doon. Ayos. Mukhang dito na kami. Sana payagan kami. Sarge, sound check mo na yan. Dive! Yun! Sarap! Yung cellphone! Ay, akala ko malalim talaga. Pero pwede na. Lulubog pa rin. Doon malalim, no? Pwede daw tayo dito? Pumayag sila? Ito, ang ganda dyan, oh. Ito, isipin mo dyan tayo, oh. Oh, habang kumakain tayo, tapos nandyan tayo sa may ilog, no? Uy, para tayong ongpam. Ongpam, low budget. Oh, dito, oh. Oh. Tapos may palaking puno dyan. May madami sabitan ng hammock. Ay, nagsapagligo na sila. Pinulit na nila bago sila alis. Ayun guys, good news, pumayag sila.
Tara, pwesto na tayo doon. Pakita ko sa inyo yung spot namin. Ito, pwede tayong mag-ano ng hammock dito, oh. Magsabit, oh. 1, 2, 3. 3 hammock pwede dito. Tabi natin yung ilog. Ayan, yung ilog, oh. Oh, sarap. Guys, may nakita akong magandang spot doon, oh. Doon sa taas. Tara, subukan natin doon kung kaya ng motor. Tingin ko kaya naman, eh. Kaya ba? Kaya? Ay, mahirap, mahirap. Dito na lang. Mahirap, no? Dito na lang, no? Tapos tumamas yung tubig, eh, no? Di naman siguro tataas, no? Di yan, no? Ingat, ingat. Chat na lang kayo pag nasa bahay na. Ayun, mauna na si Daddy Kev, si Sir Mark, tsaka yung naka-PG1. Nakalimutan ko pangalan ni Sir. Bili muna tayong tsinelas. Bibili ako tsinelas. Par, ingat kayo. Ate, saan daan nung tindahan? Ah, may tindahan din po doon. Sige, thank you po. Bili muna tayong tsinelas. Nakalimutan ko magdala ng tsinelas, eh. Tao po. Dito po yung tindahan. Pwede po dito yung motor? Ay, ito tindahan. May tsinelas po kayo? Ay, yun lang, patay. Sa Sabaran. Diretso pa po. Oo, sa Sabaran. Ah, Doon pa, malayo pa. ay, sige po, pabayaan nyo na po. Hindi na po ako magtsinelas. Sige po, salamat po. Bakit balik kayo dito? Hindi po. Lalabas po kami ng Labrador. Labrador daw po, eh, San Isidro. Hindi ko rin po alam yung ruta namin, eh. Sa Mount San Isidro daw po. Pero dito po kami matutulog ngayon. Nagpaalam po kami doon. Doon sa tabi ng ilog. Opo, may baon po kami mga tent. Ay, dyan. Opo. Sa tabi ng plaza. Opo. Okay lang po doon? Ay, thank you. Salamat po. Thank you po, kuya. Sayang, wala tayong tsinelas. Huwag na tayo mag-tsinelas. Masakit lang kasi yung mga bato, kaya gusto kong bumili ng tsinelas. Okay, naghahanap kami ng nagtitinda ng tsinelas. Tindahan dito. Sana may mahanap kami. Ang linaw, oh. Ang dami pala magandang spot dito, eh. No? Ayun po, oh, dyan sa taas, oh. Kuya, saan po may tindahan dito? Diretso lang? Ah, thank you. Ito. So guys, ito, may nakita kami tindahan, kaya lang, walang tsinelas. So bumili na kami ng C2, tapos bibili sana kami ng papaya. Kaya lang sabi ni ate, yung papaya daw dito hindi binibenta, hinihingi lang daw. So ito, manghihingi tayo ng papaya. At ganitong ano, ito yung masarap sa probinsya, eh. Pumelo naman ang gusto mo, bro. Ay, suha, oh, laki, oh. Ayun! Uy! Oh, sak. Basag. Ayun, salamat kay kuya. Ah, dalawa yata bibigay. Ng papaya. Yun. Baka, okay na yan? Okay na yan? Salamat po. Wala daw bayad. Shout out sa ano, nanungkit. Salamat kay kuya sa papaya. Ayan, oh, may dalawa tayong papaya. Oh. Hey, libre lang. Eto, ang tagal ko nang hindi nakakita ng ganito. Sa amin, tawag nila dito, pogpog. Sa Tagalog, ano tawag sa Tagalog sa ganito? Parang kuliglig. Kuliglig, no? Sa amin, pogpog. Oh,
Tagal ko na hindi ito yung mga ginagamit nila dito. Pag ito yung mga ano power steering. Malaking tulong ito. Substitute ng ng kalabaw. Oo, tama. Ate, penging manok. Na-chop na oh. Hinihingi din ba yung manok? Baboy, penging baboy. Maliliit pa. Pwede na yun. Ala, ginakatas na. Ano, ba't nagkano kayo? May nakita kayong manok? Meron. Native? Hindi nga lang native. Nilalamig Tingnan siya. natin, lagyan natin yung kiniing ni Sarge. Ayun, thank you po. Sa inyo yung kuya? Yung papaya? Sa inyo yun? Ay, salamat. Thank you po. Ang lamig siguro sa loob niyan, no? Kasi pinag-usapan namin yung bahay gawa sa buho. Buho. Yung parang kawayan na maliliit. Ay, magandang hapon po. Zoom natin ng konti. Nahiya akong lumapit eh. Ayan. Probinsya talaga, no? Tapos napaka-presko pa. Sarap. Simpleng buhay. Wala kang maamoy na chemical, no? Wala. Wala dito yung mga pam. Tapos ito yung mga panggatong nila. Pero ito po, Pangasinan pa po, no? Nandito pa daw yung Zambales. Diretso pa dito. Hindi pa tayo maabot ng Zambales. Sa mga magti-trail na pupunta dito, pwede kayo mag-connect dito sa wifi nila. Mga mag-adventure dito, Ay, oo nga pala. mag-refill dito. Ito yung coordinates nito. Bigay natin para pag ano. Ito yung coordinates. Ayan. Screenshot nyo na lang, guys. Okay, guys. Hanap tayo ng makakampingan natin. Sabi ni ate, safe naman daw dito. Ate, thank you! Thank you! Sir, thank you! Yun lang, wala tayong tsinelas. Op! Ay, tingnan mo yung jeep nila, oh. Astig. Mukhang babalik na lang kami doon sa kanina. Wala kaming mahanap na sabitan, eh. Eto na. We're back. Kanya-kanyang pwesto na. Guys, ito na pwesto natin. Final na to. Hamok lang tayo, wala tayong dalang tent kasi mabigat yung tent. Kaya hamok lang tayo. At gamit pa rin natin ito, Shed Culture. Salamat pa rin kay Mau. Ayan, Mau Manigas, Shed Culture. Thank you. Langga, mamaya niyo na ako agatin, ha. Huwag muna ngayon, nagsiset up pa ako. Ayun o! Oh, yan! Ay! Nice! Ay, sarap! Shed Culture Gaming. Yun, may ilaw tayo. Yun yung isa. Eh no, ang aga ng bonfire namin, no. Hindi, para umalis yung mga lamok. Mga insekto. Lakas ng apoy. House dito, may beer house. May sumasayaw dyan, may Ayun, no? sumasayaw. New Year pa rin yung feel ko, Christmas light, may Christmas light. Yung mga kasama natin, doon nag-set up, naka-tent sila eh. Andun sila sa tabi ng ilog mismo. Sarap. Dito kami. Dito kami sa tabi ng kalsada. Kami yung bantay. Ayan, oh. Oras natin ay alas 6 na. Luto na tayo ng dinner. Okay guys, tara. Ligo muna tayo sa ilog. Init eh. Para masarap tulog natin. Let's go. Grabe, napakalamig ng tubig. Lamig! Lamig guys. Ligo lang ako. Okay guys, nakaligo na tayo. Sarap maligo sa ilog. Tara, punta natin mga kasama natin. Tignan natin kung ano ginagawa nila. Medyo masakit lang sa paa kasi wala tayong tsinelas. Puro bato yung dinadaanan natin. Ito, may daan pala dito. Shortcut. Ouch. You know. Panggatong. Panggatong. Panggatong sa
Yan ang magaling, oh. Bushcraft, no? Oh. Boy Scout pala itong mga kasama ko. Tignan natin yung iba. Ito, meron din dito. Nangunguha ng panggatong. Yun, oh. Tignan pa natin yung iba. Ito si Worst Next. Ang ganda ng setup ng pwesto niya, oh. Napakaliwanag. Magkape ka na par. Yun ang masarap, kape. Ay, ano to? Lutuan din to? Rocket stove. Rocket stove pala tawag dyan. Ito, oh. Magluluto sila kahit walang butane. Aray ko. Sakla sa paa. Ayun, oh. Ano to bro? Coffee. Coffee. Nasaan pa yung isang takuri niya? Kape na yan. Kape na mismo. Yung nasa loob. Oh, inaluan ko nung yung barako na Oo, ayos. Yun. Arabica. Ito yung pinakamagandang setup. Ito yung panalo. Tingnan niyo yung ano niya, yung canopy. Naka-connect lang sa motor. Oh! Ay, Christmas light pa. Ayos. Sasayaw na lang ako Parang hindi prepared yung mga kasama natin ha. Tayo lang yata yung walang gamit ha. Rico. Dito naman tayo, mga ngapitbahay tayo. Tao po. Mga ngapitbahay po. Anong ulam? Rico, sakit sa paa ng mga bato. Hello, par. Hey, Gagawa ka ng special namin. ano yun ito mo? Ito. Iyan, Tayo na- iyan healthy. Ito gusto ko to. Yan, Century, tsaka San Marino. Ay, parehas tayo. San Marino din yung dala ko. San Marino, tapos Oo. lalagyan natin ng Pepino. sibuyas, tsaka ebo na malat. Ebon na malat. Yan, Ay, tsaka kasarap kamatis, niyan. oh. Tsaka kamatis. Yan. Oh, healthy pala. Dapat Titignan dito natin tayo. to. Yan. Healthy living. Mamaya, salo-salo tayo. Oo, ayos. Sarap ng ganito. Sipin mo, nandito lang kami sa tabi ng ilog, oh. Si Boy Boy nandun na, oh. Ay, si Royce. Aray ko. Aliligo. Tanggal ka te. Dapat pala sinabayan na kita dyan, eh. Nakatakot doon ako. Mag-isa lang doon, oh. Wala na. Tapos na ako. Ay, naligo na nga, ano? Oo, nakaligo na ako. Naligo na. Aray ko. Nagbandaw ka na rin dyan. Oo, doon, oh. Namatay yung bonfire namin ito. Binabalik namin yung apoy para mawala yung mga lamok. Sa insekto, mamaya. Ay, buti may mga... Saan mo galing yung mga ano? Sa baba. Ay, mga pinagputulan doon. Para may liwanag din tayo. Ayun, oh, may kape na doon. Turbo jet. Ano yun? Rocket? Rocket stove ito. Tapos gaganyan. Yung ano na, factor eh. Oh. Maganda yan kasi yung manipis lang, tsaka madaling... Yung init na po focus papataas eh, no? napupo. Kaya siya tinawag na rocket eh. Hindi pa sayang ano. Tapos hingi lang tayo ng kape, kunwari tatanong tayo. Hingi lang tayo ng kape. Ayun, oh. Pansana pa. Grabe, thank you. Second batch. Para bumaba eh, no? Yung bumabara. Meron nang mainit? Ayun tayo. Ayun oh. Ito tayo. Yun, salamat kay Brother Eugene, kay Worst Next sa kape. Buti na lang nandito si si Bro Eugene, oh. Kung wala ka paano na? Ito yung ano kasi? Turbo Rocket stove. rocket stove ba yan, no? Ganyan siya kalakas. Ito sa'yo din to. Rocket stove. Ito gusto ko, makabili nga ako ng ganito. Oh, lagay mo lang ng ganyan, no? Iinit na ulit yung kape mo. Oh. O, di ba? Pati yung kamay ko uminit. Sarap ng ganito, guys, no? Yung tunog lang ng kuliglig ang naririnig namin, tsaka yung tunog ng ilog, agos ng ilog. Tapos full moon. Sarap. Ito yung talagang raw nature. Tapos nakakape ka, oh, rice coffee.
Ayan, busy lahat sa pagluluto. Anong niluluto? Tinola? Walang palo. Sarap. Tapos meron kaming ano doon, no? Dahon ng saging. Budal pipe. Ang oras natin ay 7:40 p.m. Ang mukha mo po nun, sunog na. Nabiliyot eh. Ito, oh. Alas 8 na. Kain na. Let's go. Oh, dalawang plato dito. Right. Dalawang plato. Ayun na.